Makikambul kami mo tao. Nag-timing kayo mo tayo. Hindi mo kaya. Nagpakada kayo. Madinghin, nabi. Bala kayo. Maging ganyan to. Isa pa kayo, makita na kayo din ito. Bala kayo ah. Siya natin nagpakada to. Madi nga si kayo. Tidak magkaduada na kamkamulay. Kung walang tipinayagag ko. Nakakagay! Franz, bakit kinandro sa atin ay? So, bata makikamkamul na mo na. Ikaw, Tan, tumangal si Datang. Ano, tamang mga alas si Datang. Nagdadun sa mo na alatan. Uy, Tan, tsamba. Uy, dan sa mo lamos na. Galata ba, bagal. Uy, kinta. Ang bilisam, usan na lagi pa. Sakto, biyang isan to. Nakalamsos ba? Naglubumot tayo. Naglubumot tayo. Eh, Kung mga lubunan. Franz, sa atin ay, dan na alam mo gito na na kalamon aw. Alam lang, kitang nagaruday. Isa mo naglubaw. Yun. Ay, gadaw. Kapalan din eh, kini Bang Andres. Ay, mga lubunan. Ay! Uy, Andres, sinabi ay. Sa man. Sama? Lok. Buklaw, nakikita ka na tao, ito. Nakaya tao. Kaya mata. Hey, Andres, nato. Lok. Ay, bulig. Dakay niya. Bulig, dugong ata. Okay, dadugong din ispan. Uy. Okay na lang niya ko, dugong. Ano? Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atrate kang gamitan. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatang to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Kung mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin na ta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo niya tilugan ko. Kasla barbalulat ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mo ti. Okay, dadugong din ispan. Uy! Okay na lang niya ko, dugong. Ano, dugong ko. Oo, nagdala mo siya. Tilagayayang eh. Lagi nyo kanyo tayo. Makikambul kami mo tao. Nag-timing kayo mo tayo. Hindi mo kaya. Nagpakada kayo. Madinghin, nabi. Bala kayo. Maging ganyan to. Isa pa kayo, makita na kayo din ito. Bala kayo ah. Siya natin nagpakada to. Madi nga si kayo. Delikado to, Fran. Hindi maintindihan na kita. Wala mo lagat ng magagusap. Kaya dala mo sarili agita ka. Pinagrigat may kata natin tilapyan. Sorry, sila kaya lakan. Tun mo kanya nyo. Ang duwa na rin. Si Dain nata. Yato ya, mga klase tilamos. Dini, bagay kanya mato, karkaroon pa mo. Hybrid na palta tata. Patala mo din nakakita, ti paltat Kita ka mo sana. na, karkaroon pa kayo na eh. Como plugs mo ata paltat. Wala na yung masama Wala ko na yun. tunaw. Hindi pa si tunaw talan nyo. Nananam ka nata kahit bagala. Tigas na, nagatidog ka singin na. Semi palta tata. Kuno nay, no may bagsulato ni kunay. Sagad mo na siya. Light. Ay masata ay sigang mo nyo. Takan nyo anak, aduwa ko na. Hindi Wala ka na eh. kapay. Ay nakulkulkul mo tayo. Sanod ka natin nay. Dini, firok na. Kastoy. Suwa lang. Talaga na ikulkul abo yung sa pulam di ko anak ata. Siya man. Ikatin nyo ata. May kisul-sul kayo ito. Hindi yung mga mamaw. Wala, dini, nagtakil ni. Pasol ay wala ata, tato nga kakalaan. Natin nyo pa yung mulo natin eh. May kinipran sa ata. Okay sa bayo. Kasi may katatoy dugong natin eh. Dogo nga pa niya ito, bye-bye. Wala, nagtakil na nga dugong.
Pre, si pusot mo ito ni Jacob. Ni, ataman ni, nagdakil mo na din ni. Hindi, nagano. Kasi sa bana. Ako nakadulog-dugong ko yan. Nagkakakulay. Wala, kadong. Wala, ako na. Wala, ako na. Pisok mo tayo, pisok mo tayo. Kasi na alien mata nga naman. Ay, abang. Wala. Gas na titsura na niya kapabuting na. Luto tayo, supa yata. Nagdagkwata ako palagi di babasay. Tamawan sa kapal. Hindi, agad din nalapasan din eh, sayang. Alahin nyo ano, isayang kita na eh. Hindi kayo mapaspasan, hindi yung may katoy. Di may katatoy. Kain nyo, abay. Ay, tilapia na alam. Maday. Nagriga may katon na. Kailangan Ay, namin. kayo. Ay, nala di tilapia. Sayang nga dahil. Wala Sak, na. sak. Wala na to. Kasi itanak na. Sakit. Pag inilalain kayo, di yung magamamugikap. Kung gano'n kayo nagurugurami. Nagatutok bibingayan tayo niya. Eh, Kaya sa akin. Amok niya naganatang alam mo saan. ano? Housekeeping fish. Dapat yung bagang bumakan namin ito, nagkatawa kami mo eh. Boy. Hindi na kami binagan mo na. Kata mo ma. Katawa ka. Boy. O di, katawa na. Ay, na-delay. Na-delay. Trans na lulukon na. Kami. Sangit ka na, gawin ka na. Pagkatawa ka kay di daw makakatawa kami. Nagawit ako nagadong alam mo sila. Nagtampukan. Tampukan na, gawin ka. Ay, hotel ng panggatano. Si Dayon, Timasabaw. Ano sa pake? Kasi tampo ako. Wala, Sa tama yan. Bawal ti karnitat na. Pag-umatay umatilamers. Kala umata ni Andres, mabait na pala. Oh, nalako, no, kanya-kata ha. O, kita may kat di dagdag ng tilapia. Kanya-kanya ng tilapia. Kanya natin eh, nalakalag ka din nato. Pagsagpaw ko, ang damagalat na dilintag. Hindi ko ito may kikatoy. Nagatulintag ginay eh. Kung magkagat ka pati dugaw. Maday, agdildil pat. Ha? Si mga rod? Kadilpat naman. Kaya hindi may katidugaw. Apa yung nakasarap dito tayo ni dugaw? Puskul lamos na ito yun. Bago magka... Ini. Bago magkalimutan, nalaing yan joke eh. Ngay? Oo, kanya-kata. Bilhin nyo man hindi na kayo tulungan ng ikat ni dugong na eh. Apa nag-automatic wa natin, nag-automatic. Nag-irot na eh, ilaban na eh. Ilaban na, di na hindi good point. Nay, hindi na nagpala. Ati lang na sa pag-utot niya. Isa ba natin kadugungan? Dugong, may kasama ka dugong. Nato ilago tayo tapos gitinda tayo lang sila tayo. Hoy, tilapia boy! Oh, nagkat ka ni dugong yan eh. Gitaw, naglakagikat ni dugong na nagarunod. Oh, yawin mo, sa mo. Kayawit mo kinanjo. Ganay ako mo tutulak kahit ata, nagpuskagata ng lamos. Ato di kita eh, barbaro ka. Tutulog ko ata, oy. Ay, may sayang. Tulutan ng tulutata. Hindi, ito na yung Tilapia man eh. Tilapia man eh. Akali. Ganun na eh. Akali, gata ni baba. Oy. Ni, nagataw. English tilapia. Pepe. Update face. Ato tayo magwala ng update face. Basta nung kaskalit kalukwang ko nakaray ko utak na Pepe. Update face ka no? Ah, may kamata tilapia. Uy! Lalay ko ma. Kaperdi, tasigay pa no. Sakti ka lang yung nagbakaw. Ay, dali, takulot. Takul ni. Uy! Ha! Kanya matataan. Kanya ka na kaya kita, kanyam. Kasi di ka na eh. Parwarong pa yan. Oo. Ay, nagataon. Magi. Patay diretso di paling kinamdaman niya. Dati kuha tayo pang 2x2. Arak kayo manin. Bawal na ka ginuman, masanto-santo kayo. Sutik pang paragsak kanya tayo ata-ata. Sa balit eh, epekto ti arak mo santo-santaw. Hindi lang. O, di kayo pa naginilaw. Katong pala sa kapan natin, tayo may walas pa ito eh. No, mamate ka. Damot kadwada na kamkamulay. Kung walang tipinayagag ko. Hoy! O tayo nagadukay, huwag kamkamulay. Duwada lang tipinayagag. Bakit din? Ito. Busog na tilamusan. Oh, yawid natin eh. Sidan lang boss. Ata, yawid mo atan. Ata, kinagungulayo. Hindi ka magpakada ka. Sida batay. Woy! Duwa na lang pinayagat ka. Ito, kinagungulayo. Balik natin, Brans. Kayong tumutoy kami. Salamat po sa
Hoy, nagkabutil ka. Ikaw? Di dapat tinawid na pa natin sa dugong na eh. Ah, pahabol! Dugong. Ha? Tatlo pa naman nandiyaw. Yung matagi nakapagpapit ko. Mga lalaki sigaw. Katulat na eh. Pagduduan ta. Pagduduan talat nato eh. Ano? Patay mga tatan makina. Ikat na mo ito na, di mo lang mabibipatan kang kita tilapia nga naalam. Inlasin ko lang matikan niya ka. Ang kanya mamami ata, Ay, tilapia man eh. Huwag isa nakakita. hindi ka mo siya ikat. Uy, gudwenta ka di, apo. Nay, marigata na nun, nalalapad lang ako ng kitiguramay. Nay, nagrigatik ka tayo. Saan mo? Yaw. Tapa na, nay, nalapad man ay. Pagititi na rin, oh, di mo naman nagkatatilapyan. Aguruhay ka man ay. Tapos ikabil mo man ta pagkamaw. Kanin ha? Niya pa ipisok mo dyan, narigat alay. Di na mo kaming kuhay ng alaing. Alay, pakitaan ka tayo ko, ano ka sa nangikap. Ano ka? Biro ko ma. Nakaw, narigat natin pa isaw. Nakaw. Ay! Dupay ti paltat natin, Dres, digid-digid na. Kapilta pa yung dama. Una. Nakaw, umikot. Ate, tinarigat, ikatan na talaga. Pamunto mo yung lusok. Nay, oh, arat pa rin, oh.